Dahil narin harap ang araw, pati ang buwan may isang sayawan lang. Sila hindi hilang, ngunit ang gintong baon panay kasalanan. Sinasambit ng balik awit na walang naman unang mo'y maihilig. Tatawagin mong hangal, may isang hindi paling iba ang awit na alam buong araw kung magdasal. Sinungaling sinong dakila? Sino ang tunay na baliw? Sinong mapangad? Sinong tumatawag ng haba? Yan bang sinila na ang pag-iisip ay nilabas? O gusto ang isip, ngunit sa pag-ibig ay kapaz. Ang kaniyang daming suot ay sirang damit na nakikirami sa isip niyang punit-punit. May pinakang ang kayak, panay diamante at hiyas, ngunit oras maghubad. Kulay ahas ang balat. Sinong dakila? Sino ang tunay na baliw? Sinong mapalad? Sinong tumatawag ng habang yun ang sinila na ang pag-iisip ay nilabas? Gusto ang isip, ngunit sa pag-ibig ay kapaz. Hindi ko matiis ang bawat masakit, iba'y pagtinulog ng mabahong hangin. May pumunta sa likin, sa bawat pagluha na parang ang bagyo sa mata. Ngunit batay ang sino? Sino mapalad? Sino sa puso at isip ay salat? Sino? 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 Sa kanyang kilos at galaw, tayo ay nakaliw. Sa ating mga mata, isa lamang siyang baliw. Ngunit kung tayo ay hahatulan sabay, sa matarang may kapal, siya'y higit ka. Sinong dakila? Sino ang tunay na baliw?
pagbalik. Thank you! Congratulations! Kisha J.R.R. from Sitio Lahing Lahing Dos, our first ever Grand Champion! The kid category. Congratulations once again!